microphone ng ating camera. Dahil lagi sumasablay ito mga kabanis, dire-dire dahil wala pa tayong external microphone, wala pa tayong pambili. So kita-kita lang tayo mamaya mga kabanis sa Quezon City pag narating na tayo. Enjoy muna natin ang patagpo. Baka Ilocano sabi kayo kasi subscribe lang po para dadaan tayo. Salamat po. Bye-bye.